morning sa inyong lahat. Papunta na naman kami sa Mente o sa munisipyo. Kunin namin yung passport na. May breakout ako, grabe. Apat talaga. Dito na po kami. Maaga kami, 30 minutes early. Mas mabuti na yun para hindi kami magmadali mamaya. And later po, kikitain namin yung friend ko na si Fatima kasama yung kanyang baby. Dito lang din sa town na to. Are you excited to see the baby? Yeah. Yeah. So, kunin po namin muna yung passport ni Ana. A few moments later. Tapos na po kami doon. Ang bilis lang. Bilis lang. Mga walang 5 minutes. Tapos na kami. Pinick up lang namin yung passport talaga. Dito na kami sa Heima. Hintayin na lang namin yung si Sis Fatima. Ang aga namin. In 10 minutes pa pala mag-open. 9 o'clock mag-open. Bye na. Guys, ang tsaka nagkaka-breakout ako. Grabe. Hindi ko alam kung sa pag-change ng weather or what. No. What? What is gulbugalon kay dagway. Kumusta po kayong lahat? I hope okay kayo. Kami okay naman. Si Ana medyo may ano pa ubo at sipon. Yes. Hindi pala ha. I know, we are waiting. Oh yeah. Oh my God, ihingi na po ako. 8 minutes pa. Diba? Ang tagal pa. Ano pala ngayon, Wednesday, so day off ko po. Kaya yung appointment, pag may mga appointment kami, tinataon ko ng Wednesday kasi nga day off ko. And since si Ana hindi pa naman siya learplicht, it means na hindi pa siya mandatory sa school talaga. So, pwede pa siyang mag-absent sa Wednesday. Hanggang June 1. Sa June 1, na siya, learplicht na po siya. Learplicht ang tawag dito. That means na talagang dapat yung bata nasa school na, hindi na pwede mag-absent. Only mga emergency cases lang siguro pwedeng mag-absent or yung pag may sakit, yung ganun. Kasi pag nag-absent po dito, malaki po ang multa. Mga over 100 euro per day. Tapos ipapatawag ka pa ng school. I-visit ka sa bahay mo. Para depende sa school yata. I'm not exactly sure kasi hindi ko pa na-experience. But yeah, yung kaibigan namin between 9 to 10 o'clock sila dadating dito. Taga rito po sila. And maglalakad pa kasi yung mag-ina. Excited po akong makita si Baby Axel. Malaki po yung Heima dito. Yung Heima kasi sa Skindle maliit. Maliit siya tingnan pero may underground yung Heima sa amin. Dito lang sila, connected lang yung kanilang kainan. Agoy, nakita nyo ba yung sa loob, guys? Sale. Tingin-tingin tayo. Tingin-tingin tayo dyan. Maraming magandang display nakita ko inside. Ang cute na shirt, oh. Tingin-tingin muna kami kasi yung toilet. Ihihin ako yung si Ana din, yung toilet closed pa. Ang daming cute. Ito din, yung cute. Bagay ito kay Ana. Sis! Ang ganda! Hello! Ana, slow the baby, May? Yeah? Gusto niyang dalhin yung baby sa bahay daw. Ana. Ayan na siya. May na siya. May po-purchase na si Ana.
salmon. Kain. Aliw na aliw siya. Gusto niya dalhin namin yung bata daw. Iuwi namin yung baby. Ana, be careful, okay? Be gentle. I hide the baby hides myself and then it touches. It's so up. Moya. Yan, lakad-lakad kami dito sa sentrum. Yung magandang church nila ulit. Oh. Nakita nyo to na dati. Ikab kain Snoop, Scott. Yung Ana, oh. Nagpa-practice kami ulit mag-stroller kasi gusto ni Ana ng kapatid. Mama, ano? Ha? Banan. Banan. Ang ganda ng church nila. Oh. Pero second hand lang yun sa akin, sis. Parang bili namin 600, 700. Ng mga second hand. Uy! Oh, wait lang. Oh, bukas yata ako din. Bibili lang ako ng ano. Naglalakad-lakad po kami ngayon dito sa sentrum na lang and may tingin-tingin lang kami dito sa shops. Mas maganda kasi yung sentrum ng Fecol or yung town ni Sis Fatima kasi mas maraming shops ba. Unlike sa amin na maliit kasi yung sentrum namin din. Walang masyadong, hindi kasing dami yung shops ba compare dito. Ang tsaka talaga po ng ano ko, breakouts ko. Alay, McLean siya ha. Ya karon. It's klein. Oh. That's for your verjaardag lang. Not like today. Ang cute ng mga display dito, oy. Yan, may nahanap na kaming para kay Vika, yung anak ni Vanji na Lego. Kasi Lego yung gusto niya. Yung isa hindi pa nakapag-decide kung anong gusto niya. Dami niyang gusto. Nasa bus ulit kami. Instead na diretso kami sa bahay. Diretso na lang kami sa Delpos. Itain namin si Rina doon. Gusto ni Ana matulog sa bus. So sabi ko diretso na lang kami sa Delpos para mas mataas yun. Para mas mahaba yung tulog niya. And then gusto niya kumain ng candle doon. So diretso na lang kami sa city. Yung kami na ang whole day wala sa bahay. Kita-kita na lang po tayo doon sa Delpos. Okay. Dito na kami sa Delpos. Station na tayo. Bili muna kami ng frikandel. Wat zeg jij? Ja, we gaan met deze trap. Ayan, bili tayo ng frikandel dito. Gusto ni Ana ng frikandel. Hoi, doe maar 1 frikandel alsjeblieft. Ja. Mayonaise, met mayonaise alsjeblieft. Ja, dat is. Pwede na talagang utusan to. Nasa Starbucks po kami. Hinihintay namin si Rina dito. Kasi gustong umupo ni Ana. So, order ako ng hot chocolate. Behave ng Ana namin eh. Yeah, it's okay. Tante Rina is bijna here. Tante Rina is bijna. Nee, dankjewel. Dat is voor jou. Nee.
Ayan na yung date ko na yun. What's that, yay? You William here. Kasama na namin si Rina. Ana? Pag ako kanina pa. Nara ang icon ng Dimbos, oh. How the Drac. Boss ka, ball. Tapos mukha. Dahil sana may breakouts ako, dahil. Hindi ko alam. May pimples ulit ako. In love. In love. Teenager lang. In love. Ang ganda talaga ng Dimbos. Ay, gusto ko yung mga old buildings dito, dahil. Kain. Galang-gala si Ana. Oh. Yan, uwi na kami. Balik na tayo ng bus station. Kanina pa ako. Let's out. Yung dalawa, oh. Ana, sama. Doy. Tulog yan dahil sa bus. One eternity later. Hello, bahay na kami. Yung bahay namin parang may sumabog na naman. Walang time si Mama today maglinis. Ano na dito? 4:30 na po dito. Kakauwi lang talaga namin ng bahay. Si Ana, burlog, tulog sa bus. Aray ko. Pero nag-ano naman kami. Nag-enjoy po kaming dalawa ni Ana. And that's for your biryadakskan. And coincidentally, nagpang-abot kami ng kasama ko sa trabaho ng isa pang Bisaya doon sa Starbucks kanina. Nay, oy, that's for your biryadak, oy. Then, you don't have balloon anymore for your birthday. You save it for the Philippines. We will do that in the Philippines. Yan, dami na naman gusto. Oh. Close the door properly, love. Oh, di ba para din ako nagtrabaho kasi for normally 5 or 5:30 ako nakakarating ng bahay and it's already 4:30 now. Parang kakatapos ko lang ng trabaho. Di ba? So, mag-relax po muna kami. Masama din yung tiyan ko. Ko alam. Just play there for now, okay? No need ko nang magluluto ng ano guys, ng hapunan kasi may supa naman kami ni Ana natira at saka rice. Tapos, yung bulalo ko ba? Bulalo? Hindi. Nilaga. Tapos, si Ruth, may steak pa naman. So, yun yung gagawin ko para sa kanya. Tapos, maghanda na po ako ng baon ko for tomorrow. Bilis lang. Yung day off ko, wala na. Tapos na. Pero at least nag-enjoy kaming dalawa ni Ana. Mag-ano po muna ako dito, magligpit-ligpit. Subukan kong tawagin yung nanay ko kung gising pa siya kasi maaga siyang natutulog ba. Tapos maaga din siyang nagigising din siya in the middle of the night. Tawagan ko yung nanay ko. Balikan ko po kayo mamaya. Kain. Andito na si Ruth. Nakapagluto na po ako. Stay kami ngayon. Tapos may binili si Ruth na rice. Indonesian style. Kain. Si Ana, mamaya pa. Busog pa kasi kumain ng 2 pikandel. The next day. Hello! Next day na po ito. And haggard na haggard tayo kasi galing ako sa work. Paalis po kami. Punta kami kay Marina. Di ba nagkita kami ni Marina kahapon? Hindi po ako nakapag ng vlog kasi pagdating ng bahay nag-breakdown ako. Breakdown. Hindi ko na yung lungkot. So, punta po kami kay Rina kasi ipipick up namin other side. Punta kami sa Dimbos. Pick upin namin yung Jollibee. Sa Blime. Puntahan namin yung aray ko. Kasi si Rina, yung yung kasama niya sa bahay, pumunta ng Italy. So,
ano sila ba? Pumunta siya ng Italy tapos bumili ng Jollibee na burger tsaka spaghetti. So, pick upin po namin doon. Samahan nyo kami. Hindi ko alam kung gaano nakahaba tong vlog na to. Haggard tayo kasi nga galing ng trabaho and then, tawag dito? May sakit ako. So, punta mo nga. Yeah, I have done this. Puntahan muna namin si Rina. And ipakita ko yung Jollibee mamaya. Ana! Say hi, titas! Hi, titas. Diba po? Ay! Dito na yung Jollibee, oh! Asia's favorite, fried chicken. Ganito pala yung itsura ng sa Italy, oh. Diba? Tingnan natin doon sa bahay mamaya. Ayan yung burger, yung yum burger. Pero this is not like Jawel, het is lekker. nee. De spaghetti is really good. The spaghetti is really good. Yung spaghetti is Heb jij ook spaghetti, papa? Nou, Ja. nu dankjewel, Angelina. super Zo, Tante Rina, dankjewel. Dankjewel. Is lekker. Lekker, hè? Masarap. Pero yung burger, masarap naman siya kaso hindi siya parang yung sa Pilipinas. I think. De spaghetti is really good. This is not like the burger in Philippines. Wow. Like the yum burger. No. But the spaghetti is really good. So, anak, makain ako. And i-end ko na po yung ating pa-video, no? Maraming salamat sa panonood. And kita-kita naman tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Doy! Mus babush! Mus, baboes. Doy, papa. Doei. Doei doei. Doei, Tante Rina. Doy, titas! Doei, titas.